Nakakabilib ang kasipagan ng isang grade 5 pupil dahil isinasabay niya ang pag-aaral sa pagbebenta ng laruan. Kilalanin siya sa report ni King Guevara. Abala sa pagbabasa at pagsasagot ng modules ang grade 5 pupil na si Guilford Paras ng Dagupan City. Pero imbis na sa bahay siya mag-aral, mas pinili niyang sa shed na ito sa Tondaligan Beach Park pumwesto. Kasabay kasi ng pag-aaral ni Guilford ang pagbebenta rin ng laruan sa mga turista. Kasi po kapag nag-aaral ka, medyo makikita mo naman po yung pinagbabantayan mo ng laruan. Panganay si Guilford sa 4 na magkakapatid. Ayon sa kanyang lola, nakakabilib ang kasipagan ng apo sa pag-aaral man o sa paghahanap buhay. Kasi siya ang panganay sa lahat, kaya siya ang sinasama ng magulang upang makatulong sa kanila. Ginagabayan ng kanyang lolo ang pag-aaral ni Guilford. Para na rin ako nagtututor sa kanya. Kung minsan mahihirapan ka rin doon sa titong sa mapping parang pang grade 5, parang mahihirapan ka rin, parang nasa high school ka na. Pangarap ni Guilford na maging doktor balang araw, pero may isa pa siyang hiling na sana raw ay matupad na sa madaling panahon. Sana po maalis po yung COVID. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amyanan.